Sa mga bagay sa loob ng bag mo, na dala mo araw-araw sa trabaho, kung magiging bagay si Colleen, saan siya doon? Siguro, SSD. SSD or yan yung hard drive. Colleen, ikaw daw yung hard drive sa bag niya. Okay, nganong hard drive? Lalagyan. Doon po nilalagay namin yung mga raw na files and mga memories po ng mga client. Ay, Colleen. Tabi kayo ulit, babe. Pwede, mas matangkad siya. Go. Kung ilalagay natin ka sa bag, araw-araw kitang dalapan. Araw-araw kitang dalapan.